Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Philip. Taong 1952, Ivisan, Capiz. Itong mga panahong ito, nasa edad 15 taong gulang pa lamang si Philip. Kagaya ng mga ordinaryong bata, meron siyang isang matalik na kaibigan na nagngangalang Juan. Tuwing hapon, matapos nilang pumasok sa paaralan, madalas silang tumutungo sa bahay nitong si Philip upang maglaro. Minsan, kapag natitipuhan nilang tumungo sa bahay ni Juan, doon sila nagpapalipas ng oras hanggang sa sumapit ang dapit hapon. Mabait na bata si Juan. Halos wala ngang masasabi doon si Philip. Ang labis lang niyang ikinakabahala ay ang ama nitong palaging nangingilag sa kanya. Maniwala kayo o hindi, kapag nadadapo si Philip sa bahay ng kaibigan niya, agad na nagtatago ang ama nito na para bang ayaw makakita ng tao. Inilahad naman ni Juan ang tungkol sa bagay na yon, kung kaya't hindi niya ito gaanong pinansin. Dagdag pa ni Juan, may karamdaman ng kanyang ama na hindi nila alam. Ang nais lamang nitong makita sa loob ng tahanan nila ay ang pamilya niya at wala ng iba. Dagdag pa nito na unawain na lamang niya ang kalagayan nito at huwag sanang mag-isip ng kung ano-ano. Noong mga panahong kasing yon, usong-uso sa kanila ang mga haka-haka ukol sa mga aswang. Yung tipong magkaroon ka lang ng kakaibang karamdaman, aswang ka na para sa lahat ng taong naninirahan sa baryo. Ayaw namang mapagbintangan ni Juan ang kanyang ama na aswang sa kadahilan ng payapa itong namumuhay sa bahay nila na halos humigit 1 dekada. Nang malaman ni Philip ang tungkol sa bagay na yon, pinilit niyang itago ang sikreto ng pamilya nito. Ni sa mga magulang niya, hindi niya yun magawang maibalita. Kahit papaano, kampante naman siya sa pamilya ni Juan, gawa ng mababait naman ang mga ito. Madali din niyang nalalapitan ng mga nakatatanda nitong kapatid na siya namang labis niyang ipinagpapasalamat. Akala niya, normal na ang mga nangyayari, subalit makalipas lamang ang 1 buwan, tila ba unti-unti nang nagbabago ang ihip ng hangin. Isang araw, katatapos lang ng kanilang klase. Dahil sa marami noong ginagawa ang pamilya ni Philip sa bahay nila, kung kaya't napagpasyahan nila na bumisita sa bahay ni Juan. Halos 1 linggo na din kasing hindi sila nakakabisita doon dahil palagi silang abala sa paaralan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang paglalahad ni Juan ukol sa kasalukuyang nangyayari sa loob ng bahay nito. Ayon sa kanya, mas mabuting maglaro na lamang sila sa labas, gawa ng merong tampuhan ang iilan sa kanyang mga kapatid. Galit din noon ang kanyang ina sa kanya sa kadahilan ng hindi niya sinunod ang utos nito noong nagdaang araw. Siyempre, dahil sa maintindihin nitong si Philip, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ayos lang naman sa kanya kahit saan maglaro, makapagpalipas lamang ng oras. Nga pala, Juan, kumusta yung mga gagambang pinatago ko sa'yo? Ilabas mo mamaya paglalabanin natin. Wika ni Philip matapos niyang marinig ang sinabi ng kanyang kaibigan. Sa pagdating nila sa bahay nito, dali-dali naman yung tumakbo papaloob. Siya naman noon, payapang naghintay sa lilim ng puno. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napasilay sa bahay ng kanyang kaibigan, gawa ng napakatagal nitong lumabas. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niyang lumapit roon upang magmasid sa loob.
Mainipin kasing tao itong si Philip, kaya na may ayaw na ayaw niyang pinaghihintay ng matagal. Habang binabagtas niya ang daan, meron siyang naririnig na mga kalabog sa loob nito. Ang labis pa niya noong ipinagtataka ay kung bakit nakasarado ang bintana at pinto kahit hapon pa lang. Pagsilip niya sa loob, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata, gawa ng kitang-kita niya ang ama ni Juan na nakaupo sa isang bangko habang nakatitig yun sa bubong ng bahay. Nakabuka din ang bunganga nito na parabang wala itong kontrol dito. Maliban pa dyan, kitang-kita din niya ang dahan-dahang paghaba ng dila ng ama ni Juan na halos umabot na sa balikat. Maya-maya pa, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang ina ng kanyang kaibigan na mabilisang naglalakad patungo sa pinto. Pagbukas nito, agad naman siya nitong hinila papaloob ng mabilisan. Wala nang nagawa noon si Philip, gawa ng masyadong napakabilis ng mga pangyayari. Pagsarado ng pinto sa bahay na yon, nasipat niya ang kanyang kaibigan na nakaluhod sa gilid ng upuan ng ama nito habang umiiyak. Kitang-kita din niya ang dumudugong tuhod nito dahil sa talas ng mga munggong kasalukuyan nitong pinagluluhuran. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa padre de pamilya ng tahanan nang marinig niya yung umungol habang pilit na hinahawakan ang leeg nito upang siya ay tingnan. Di ba sinabi ko sa'yo, Juan? Huwag mo muna ditong papuntahin si Philip. Paano kung magsumbong to? Saang lugar tayo lilipat? Alam mo naman ang mga tao rito. Masyadong mapanghusga sa kapwa nila. Galit na wika ng ina ni Juan. Nang marinig ito ni Philip, buong tapang naman yung sumagot sa ina ng kanyang kaibigan na siya ay mapagkakatiwalaan sa mga bagay-bagay. Inaasahan niya noong makikinig ito sa kanya, lalo pat 1 taon na din siyang pabalik-balik sa bahay na yon. Pasensya na kayo, Aling Maring. Hindi ko sinasadyang sumilip. Si Juan ho kasi ang tagal eh. Kanina pa ako naghihintay sa labas. Sagot naman niya rito. Matapos nitong makapagsalita, agad namang lumapit ang ina ni Juan sa kanya habang nanlilisik ang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig, ramdam na ramdam ni Philip ang panunuot ng takot sa kanyang mga buto. Animoy sa puntong makaramdam lang siya ng kakaibang ingay sa paligid, tuluyan na siyang mahihimatay. Maya-maya pa, bigla namang napanatag ang kanyang sarili nang masipat niyang ngumiti ang ina ni Juan habang nakatitig sa kanya. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong niyakap habang nagwiwika ng, Pasensya ka na, iho, kung natakot kita. Alam ko namang mapagkakatiwalaan ka. Pero bago ka magtiwala sa aking salita, mas marapat sigurong malaman mo ang aming rason kung bakit kami nagkakaganito. Mabait kaming tao sa mabait, pero kapag ginawang kami ng masama, asahan mo, kamatayan ang aming ibabalik. Ayon sa ina ni Juan, matagal na nilang tinatago ang sikreto ng ama nito. Tama ang sinabi ng kanyang kaibigan. Meron itong karamdamang kailan may hindi na magagamot. Marami na din silang pinuntahang manggagamot pero iisa lamang ang sinasabi nito. Ang ama ni Juan, walang ibang karamdaman kundi ang yanggaw na nanananahan sa kanyang katawan. Bagaman ganon ang sinasabi ng mga albularyo, nakakapagtakang hindi tuluyang napangibabawan ng masamang nilalang ang katawan nito. Halos inabot na din yon ng maglalabing 1 taon na nananatiling buhay sa kabila ng hindi nito pagtikim ng karne ng tao. Dahil sa ganoong pangyayari sa ama nito,
Kung kaya't dinapuan yon ng karamdaman na maaaring epekto ng pananahan ng Yanggaw. Meron ding nakapagsabi noon sa kanilang pamilya na dahil sa pagnanais ng kanyang amang labanan ang nilalang sa kanyang kalooban, kaya isinasakripisyo nito ang kanyang sariling wisyo. Dagdag pa ng ina ni Juan na magmula noong nawala ang sarili nitong pag-iisip, palagi na lang itong nagtatago sa mundo. Ayaw makakita ng kahit na sino maliban sa kanyang pamilya. At kaya lang din naman natagalan ang paglabas ni Juan sa bahay nila, gawa ng labis na nag-aalala ang ama ng kapatid nito dahil noong mga nakaraang gabi, narinig nila ang kanilang amang hinahanap si Philip. Maaaring dahil sa tagal na nitong pagtungo sa kanilang bahay, pinagkatiwalaan na yon ng kanilang padre de pamilya. Matapos niya yung marinig, bigla naman siya noong natigilan sa kanyang kinaroroonan nang maramdaman niya ang napakalamig na kamay ng ama ng kanyang kaibigan. Sa puntong yon, halos magsisisigaw na siya sa takot, ngunit pinilit niyang intindihin ang mga bagay-bagay. Nang medyo maramdaman na niya ang pagkalma ng kanyang sarili, bumungad sa kanya ang pagmumukha nitong nakatitig sa kawalan habang bumubulong sa kanya ng, "Mabait yang si Juan. Huwag mo siyang sasaktan. Tinuturing ka na naming pamilya rito. Karapatan mong malaman ang sikreto ng aming pamilya." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung napahiga sa bangko habang dahan-dahang nangingisay. Sa puntong yon, agad naman siyang inalalayang tumayo ng ina ng kanyang kaibigan habang patuloy na pinagmamasdan ang asawa nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na niya tuluyang naunawaan ang mga bagay-bagay. Minabuti noon ni Philip na itago ang sikreto ng pamilya ni Juan, alang-alang sa tiwala nitong ibinigay sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit papaano'y dahan-dahan ang bumababa ang tensyon sa buong paligid. Pagtayo noon ni Juan, agad din naman silang lumabas ng bahay na para bang walang nangyari. "Pasensya ka na, Juan, ha? Napaluhod ka tuloy. Siguro, kung hindi tayo pumunta ngayon, hindi ka din nila pinagalitan." Mahinahong wika ni Philip. "Huwag mo nang alalahanin yon. Sanay na ako. Halika na, maglaro na tayo." Sa pagpatak ng 6:00 ng hapon, natapos na nga ang paglalaro nila sa mga gagamba. Upang makatiyak na makakauwi si Philip, sinamahan siya ni Juan patungo sa kanila. Makalipas lamang ang ilang araw, dahan-dahan nang bumalik sa normal ang mga kaganapan. Bagaman may nangyaring kakaiba sa bahay ng kanyang kaibigan, pinili niya pa rin doong bumisita upang bigyan ng pagkakataon ng kanyang sarili na kilalanin ang mga ito. Natutuwa naman siya noon kahit papaano dahil sa palagi niyang nakakausap ang ama ni Juan na parabang hindi na ito nangingilag sa kanya. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, doon na pag-alaman ni Philip na meron din palang mga araw na normal ito sa loob ng kanilang bahay. Ayon sa ina ng kanyang kaibigan, bumabalik ang normal na wisyo ng asawa nito kapag tumutungtong ang oras ng panghihina ng Yanggaw. At ang oras na yon ay nakatungtong sa 2:00 ng madaling araw. Inilahad din ito sa kanya na kahit anong mangyari, huwag niyang hahayaang merong makatunog sa kasalukuyang sitwasyon ng kanyang asawa. Magiging mapanganib yun para sa kanila, lalo pat mararahas ang mga taong nakatira sa Ivisan noong mga panahong yon. Sa paglipas pa ng mga araw, naging normal naman ang lahat.
Matapos nila noong pumasok sa paaralan, diretso na agad sila sa bahay ni Juan. Paminsan-minsan nagtataka na sa kanila ang mga magulang ni Philip, gawa ng madalang na silang maglaro sa bahay nito. Ginagawa naman nila yon kapag Sabado at Linggo, ngunit para sa kanyang ama, ang gawain nilang yon ay nakakapanibago. Isang araw, habang naghahanda si Philip na umalis sa bahay nila, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama. Pupunta ka na naman ba sa bahay nila, Juan? Philip, matanong ko lang, ano ba ang nagugustuhan mo doon? Pwede naman kayo ditong maglaro, di ba? Seryosong tanong ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Philip, ninais niyang wag sumagot, ngunit patuloy pa rin siyang kinakausap ng kanyang ama. Alam niya sa kanyang sariling magagalit ito kung patuloy niya lamang yung hindi kikibuin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung kumuha ng tangkay ng bayabas at walang habas siya nitong pinagpapapalo hanggat hindi inilalahad ang tungkol sa pamilya ni Juan. Pinilit niya pa noong tiisin ang pamamalo nito pero dumating sa puntong hindi na niya nakayanan dahil sa sakit ng kanyang pakiramdam. Nang wala na siyang pagpipilian, tanging pag-iyak na lamang sa harapan ng kanyang ama ang kanyang nagawa habang inilalahad ang mga bagay-bagay na nais nitong marinig. Nang mapag-alaman nito ang tungkol sa yanggaw ng ama ni Juan, agad naman yung tumawag ng mga kasama sa baryo. Kilala kasing pinuno ng mga tanod ang kanyang ama noon, kung kaya't meron itong mga taong maaaring mapag-utusan. Matapos nitong makapagtawag, inabisuhan nito si Philip na ipagpatuloy lamang ang kanyang pagbisita sa bahay ng kanyang kaibigan. Dahil sa utos yon ng kanyang ama, wala naman siyang nagawa kundi sumunod. Ginawa yun ni Philip sa kadahilanang nangako ang ama niyang yon na walang sasaktan sa pamilya ni Juan. Ang tanging gagawin lamang nito, huhulihin sa akto ang padre de pamilya ni Juan upang mapatunayan na hindi ito gumagawa ng mga karumal-dumal na gawain. Sa pagdating ni Philip sa bahay ng kanyang kaibigan, bumungad ito sa kanyang naghuhugas ng kanilang mga pinagkainan. Ang ama nito noon nakahiga sa isang mahabang silya habang nakatitig sa kanilang bubong. Pagdaan niya sa harapan nito, bigla naman siya nitong hinawakan habang nagwiwika ng, Ramdam ko ang bigat ng puso mo. May problema ka ba, iho? Wala naman ho. Medyo masama lang ho ang pakiramdam ko eh. Pagdadahilan naman niya sa ama ni Juan. Matapos nilang mag-usap, agad din naman siyang lumapit sa kanyang kaibigan upang ipagbigay alam ang mga nangyari sa kanilang tahanan. Binigyan niya yon ng babala ukol sa hakbang na malapit ng isagawa ng kanyang ama. Juan, ngayon pa lang humihingi na ako ng tawad. Nagkasala ako sa'yo, lalong-lalo na sa ama mo. Juan, umalis na kayo rito. Alam na ng tatay ko ang tungkol sa inyo. Baka mamayang gabi, bumisita na ang mga yon. Hindi ko alam kung ano ang kanyang gagawin pero pakiramdam ko meron tong binabalak sa tatay mo eh. Pasensya ka na, Juan. Alam kong hindi mo ako mapapatawad dahil dito. Bungad na wika ni Philip habang nanginginig ang buo nitong katawan. Matapos itong marinig ng kanyang kaibigan, bigla naman itong nabitawan ang kanyang hawak-hawak na pinggan dahil sa labis na pagkagulat. Hindi naglaon, agad din naman itong tumungo sa kinaroroonan ng kanyang ina upang mailahad ang mga bagay na kanyang narinig. Nang mapag-alaman na yon ng lahat ng miyembro ng pamilya ni Juan,
agad naman siya nitong pinalabas ng hindi umiimik. Pagkasara ng pinto ng bahay nito, kitang-kita niya ang kanyang kaibigang nakatitig sa kanya habang patuloy na umiiyak. Pagsarado ng pinto, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang tahanan. Gulong-gulo noon ang kanyang isip, gawa ng hindi niya mawari kung bakit nangyari ang ganoong bagay. Sa pagdating niya sa kanilang bahay, agad naman niyang kinausap ang kanyang ama na kung maaari itigil na ang naisip nitong gawin. Subalit, kahit anong pakiusap niya doon, animoy nagsasalita lamang siya sa hangin, gawa ng ni katiting na kataga na lumalabas sa kanyang bibig, hindi nito pinakikinggan. Matapos nitong makapagpatalim ng hawak nitong bagakay, agad din naman yung pumasok sa kanilang bahay nang hindi umiimik. Sa pagsapit ng gabi, nagbigay ito ng abiso sa kanya na kahit anong mangyari huwag siyang lalabas sa tahanan nila. Wala namang nagawa doon si Philip kundi ang sumang-ayon, gawa ng utos yun ng kanyang ama. Alam niya ang mangyayari sa oras na hindi niya yun sinunod. Sa pag-alis nito sa kanilang tahanan, tanging pagdarasal na lamang ang kanyang nagawa para sa kaligtasan ng pamilya ni Juan. Hindi pa man noon lumalalim ang gabi, nakakarinig na siya ng mga pag-alulong ng aso sa baryo, hudyat na merong nangyayaring kakaiba. Halos inabot din noon ng 5 oras ang pananatili ng katahimikan sa buong paligid, hanggang sa dumating ang puntong nakarinig sila Philip ng mga pagsigaw, di kalayuan sa kanilang bahay. Kung hindi siya noon nagkakamali, parte yon ng mga tanod na pinanghahawakan ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig siya ng malalakas na pagkatok sa pintuan ng bahay nila. Nang akmang bubuksan niya na ito, agad naman siyang pinigilan ng kanyang ina sa kadahilanang hindi nila kilala ang mga taong kumakatok. Maya-maya pa, bigla naman nilang narinig ang boses ng kanyang ama na siyang naging rason upang pagbuksan niya ito. Philip! Buksan mo ang pinto! Philip! Bilisan mo! Sigaw ng kanyang ama habang patuloy na kumakatok. Pagkarinig doon ni Philip, agad naman niyang binuksan ang pinto kung saan tumambad sa kanya ang dugo ang pagmumuka ng kanilang padre de pamilya. Namumutla ang balat nito na parabang nakasilay yon ng demonyo. Pagpasok nito sa kanilang tahanan, sinundan naman yon ng 2 pa nitong kasama na panay na din ng pag-iyak dahil sa takot. Sa pagsarado nila ng pinto, nakarinig sila ng isang nilalang na marahang naglalakad sa labas ng kanilang bakuran. Paikot-ikot ang nilalang na yon habang patuloy na umaangil. Maya-maya pa, bigla naman sila noong napatahimik nang marinig nila yung magwika ng, "Iho, huwag mong dibdibin ang pangyayaring ito. Hindi ikaw ang may kasalanan. Naiintindihan kita. Pero sana, maintindihan mo rin kami kung bakit kailangan naming ilayo sa iyo ang aming anak. Mabuti kang tao. Masaya kong makilala ka." Matapos nitong makapagsalita, muli nitong tinakot ang lahat ng tanod na naroon sa loob ng kanilang bahay sa pamamagitan ng pagpaparamdam ng mga katakatakot na tinig. Pagkarit ng matatalas nitong kuko sa kanilang dingding, sinasabayan yon ng mga pagsuwag sa pundasyon ng kanilang bahay at pagpatay sa iilan nilang mga manok na alaga. Halos inabot din ng 1 oras ang nilalang sa kanilang tahanan hanggang sa nagpasya na itong sila ay iwan.
Bago nito tuluyang iniwan ang kanilang pamamahay, nagpakawalayo ng iilang mga usal na siya namang labis nilang ikinatakot. Sa pag-alis nito sa kanilang pamamahay, rinig na rinig nila Philip ang pagbigkas nito ng mga sumpa sa paligid. Narinig din nila yung naghukay sa kanilang bakuran na parabang meron ito doong inililibing. Sa pagsapit ng umaga, wala namang kakaibang nangyari sa tahanan nila. Ni bakas ng paghukay sa kanilang bakuran ay wala silang nakita, kung kaya't inisip nilang maaaring pinaglalaroan lamang sila ng kanilang mga pandinig noong nagdaang gabi. Inakala ng pamilya nila Philip na walang mangyayaring kakaiba pero nagkamali sila. Sapagkat sa pagtungtong ng 45 kaarawan ng kanyang ama, bigla na lamang yung namatay ng walang dahilan. Doon nila napag-alaman noon na maging ang mga kasama nitong tanod ay namatay din sa ganoong edad. Wala namang ideya ang mga albularyong pinatingnan nila sa bangkay nito, kung kaya't naging misteryo sa pamilya nila Philip ang pagkamatay ng kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang buwan ng pagkamatay ng kanyang ama, muling binisita ni Philip ang bahay ng dati niyang kaibigan. Pagdating niya doon, bigo naman siyang makahanap ng taong namamahay sa lugar. Ang bumungad sa kanya doon, matataas na talahib na nakapaikot sa sira nitong pamamahay. Bagaman walang tao sa paligid, pilit pa rin kinausap ni Philip ang kanyang kaibigan. Inilahad niya dito ang kanyang pagsisisi ukol sa mga nagawang kasalanan ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsasalita, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng mga pangungusap sa hangin na nagsasabi ng, "Huwag kang mag-alala, kaibigan. Pinapatawad na kita. Kalimutan mo na ako sapagkat hindi na tayo magkikita." Nang marinig niya ang tinig na yon, tanging pagluhod na lamang sa lupa ang kanyang nagawa habang patuloy na umiiyak. Alam niya sa kanyang sariling tinig yun ni Juan, sa kadahilanang ito lang naman ang kanyang tinuring na kaibigan. Magmula noon, unti-unti nang nakabangon ang kanilang pamilya mula sa masalimuot na mga pangyayari. Subalit ilang taon pa ang lumipas, labis-labis pa rin ang paghahangad ni Philip na muling masilayan si Juan na siyang anak ng Yanggaw. Bago mamatay noon si Philip, wala itong bukang bibig kundi ang naging kamatayan ng kanyang ama noong tumungtong ito sa edad na 45 taong gulang. Okay, opinyon ko sa kwento. Wala naman tayong ibang sisisihin dito kundi yung tatay ni Philip eh. Kasi ba't mo naman pakikialaman kung saan naglalaro yung anak mo? Wala namang nang unang-una, walang nangyayaring masama. Pangalawa, masaya yung anak mo. Pangatlo, nakakauwi ng buo sa inyo yung anak mo. So, ba't ka pa manghihimasok, di ba? Siguro kung hindi niya ginalaw, kung di siya nagtanong sa anak niya, hindi niya ginulpe, hindi niya pinaamin kung bakit doon palagi naglalaro kay Lawan, malamang wala tayong kwentong ganito. Kasi di naman mamamatay yun eh. Tapos anong ibabahagi ni Philip sa mga kamag-anak niya na kwento? Yun lang, nagkaroon siya ng kaibigan na anak ng Yanggaw. Siguro yung aswang na yun, nasa loob lang daw yung Yanggaw pero nalalabanan eh. Pero pinagtaka ko lang, kaya niya palang magkaroon ng form na aswang. So hindi ako klaro kung niyakap niya na yung pagiging aswang mula nung nakwento ni Philip kay Juan na papatayin ng tatay niya yung tatay neto ni Juan. Siguro niyakap niya na para magkaroon siya ng kakaibang lakas para naman makipagsabayan siya sa mga to. Yun lang yung sa tingin kong nangyari. Kaya na ipagtanggol ng padre de pamilya nila Juan yung pamilya nila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito,
I-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.